malasakit at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Tired of the stress and noise of the city? And looking for the perfect getaway? Good thing there's J-Max Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, J-Max Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. J-Max Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. J-Max Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. J-Max Resort Hotel. Jad Dagupan, walay saksakay a radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Bacayao Norte, Paborito. Bacayao Sur, Paborito. Barangay 1, Paborito. Barangay 2, Paborito. Barangay 4, Paborito. Tanchat Bulusan, Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Golfwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the #1 pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. #1 pop music station. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na sa balita, impormasyon at loob tanpaway na luyag na Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Kaiba si kapaboriton Dennis Mojares tan si kapaboriton Errol Horado. Jalabat at DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Oras alas 6:04 nakabwasan. Masantos tan maabig ay kabwasan luyag na Pangasinan. Wadyan ipaparungtal sa programa na maabig ay kabwasan Pangasinan. Pakasulan na saray balitad lokal, balitad nasyonal. Agawad loob na 24 oras. Naringalan jalabat DWG 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Nakaulapyo da sayang kabwasan Bakteryon Lingkor at Magti Pangasinan Dennis Mojares kay bamat si kapaborito Errol Horado. Nandiyan technical control si Engineer Nixon Dakal at Engineer Dennis Palaganas. Agaw natin na Biyernes date sa 3 sa bulan na Oktubre 2025.
82 days more to go before Christmas. Yada saray ulo na balita da lokal. Laki awalaan na kaso na bawsi inaristo. Balitad Kabusan, Jet Radyo, Pangasinan. Motorsiklo at tubakyar kaya rin abangga na L300 van driver na plagad patambalan. Balitad Kabusan, Jet Radyo, Pangasinan. Laki na walaan na kason panagtakaw siningkat na otoridad. Balitad Kabusan, Jet Radyo, Pangasinan. Waran drivers na plug yung patambalan kaya rin si Karay ng banggaan. Balitad Kabusan, Jet Radyo, Pangasinan. Abong sinukisok siya bo akumpiska suspect na aristo. Balitad Kabusan, Jet Radyo, Pangasinan. Yadulo nasaray balitad national. Search and Rescue Operations Impatunda, Unong at PNP. Balitad Kabusan, Jet Radyo, Pangasinan. 72 sa Sunikurit ya agawan yagyag dyan Cebu. Balitad Kabusan, Jet Radyo, Pangasinan. Loy ni Pahakar at Agrikultura Permadula ng Presidente Marcos. Balitad Kabusan, Jet Radyo, Pangasinan. 9.5 million ya impuslit sigarilyo asamsam. Balitad Kabusan, Jet Radyo, Pangasinan. Ikin na citizenship na anak ng Joseph C. Banta at National Security palapag ng Hontivero. Balitad Kabusan, Jet Radyo, Pangasinan. Oras nila alas 6:08 na kabuwasan. Tanatan wajaray detalye at balita da lokal. Sa aring panulop, yung pwersa na San Manuel Police kaiba sa Provincial Intelligence Unit na Pangasinan Police Provincial Office, Regional Intelligence Unit na Regional Police Office, Regional Intelligence Division na Police Regional Office 1, Second Provincial Maneuver Force Company at Tayog, Tan 104th Regional Maneuver Force Bureau. So ang aresto at manangaran na Manuel Francisco Mamugay. Inaresto sa bitlan sospek kad oras na alas 2:45 ng araw. Yad Barangay Giseta Sur, Bali na San Manuel, Pangasinan. Sa may sospek so naresto base da biskog na warrant of arrest. Yung paksab na Regional Trial Court Branch sa Dagupan City. Sa may sospek so walaan na kaso nin sunggay na Republic Act 9262 o violence against women and their children o BAUC. Inggan na korte so abitlan suspect yamang piyansa at kantidad na 72,000 pesos. Si katunatan so wala at San Manuel Police Station for proper disposition. Balitad Kabusan, Jet Radyo, Pangasinan. Driver na motorsiklo tubakyar kaya rin nabangga na Mitsubishi L300 van agawas o aksidente at oras na alas 5 na ngaram. Yada Barangay Sisilangan, Bali na Sual, Pangasinan. Sa Rainbolvia Luluganan, ang putin Mitsubishi L300 Mitsubishi van yamamanihuan na Harold Von Hulaton Aquino, 32 anyos. Kay bato nakalugan sa manangaran na Marlon Espilita Rulian, 24 anyos.
sa may Abanga ya Mitsubishi L300 van ya andeket so pangkayarian nasa may inana bitlan driver sa may Abanga ng Mitsubishi L300 van. So, andikat ya Honda PCX motorcycle, mamanihuanan Arnel G. Buhak, Corpus, 23 anyos, ang kapibong ba ng itong lisensya. Kay bato na Kaluson at motorsiklo sumanangaran na Len Tabio Magno, 19 anyos. Jadi inisyal yung investigasyon ng pulis sa kabataan yasama motorsiklo so onlilo ko dani kawigin pasen na nasa silangan mamarap dyan barangay Victoria na nabigla na bangga na Mitsubishi L300 van akagamor na sugata dyan nandurang party na laman tantampol yung batikira at Sual Primary Infirmary Facility pian tambalan so agamorandahan na sugat. Wawawalitad kabusan, Jet Radyo Pangasinan! Siningkat na taklay na ulo, isulaki na walaan na kason panagtakaw. Ikato'y siningkat at oras na alas 6:05 ng araw, yada barangay poblasyon na Baloy na Bimali, Pangasinan. Ginabat sa nareston suspect at ngaranton na Jordan Castro Bonifacio. Sikato'y naresto Makalanor at biskag na warrant of arrest pa-accept na Regional Trial Court Lingayen at kason qualified theft. Hinggan-gaan sabit lang suspect yung mampiyansa at kantidad na 16,000 piso. Sa may suspect sa wala da kustodiya na Bimali Police Station for proper disposition. Wawawalitad kabusan, Jet Radyo Pangasinan! Duaran driver, simbatik, dyan patambalan, kaya rin na aksidente. Yagawa dyan Manila North Road, na barangay San Vicente, Ciudad na Urdanita. Kinabatiray sugat-sugatan dyan drivers, at kangaranan dan Cesar Soriano Sirdan, 52 anyos. Sigato'y manmamaniho na Platinum Black Mika Toyota Corolla Cruz Hybrid. Pangkayarianan na Chudura Soriano Sirdan sa may Banggato ng putin Yamaha Aerox motorcycle mamanihuan ng Jason Sarate Perez 27 anyos. Yan inisyal yung investigasyon na pulis akabataan sa may Mika Toyota Corolla Cruz Hybrid sumamarap dyan south direction lega niya sa may motorsiklo so nang kalkalnan limiko dani kawigin direction suhegan na sa may aksidente akagamor na sugat ride warrant drivers tansikaray batik jad Urdanita City District Hospital. Wawawalitad kabusan, Jet Radyo Pangasinan! Makalanor at pangyahamot na kontrabandon ilegal ya druga abong na 42 anyos siya laki sinukisok na saray otoridad at oras na alas 3:40 ng araw jada barangay Malong balay na Anda, Pangasinan. Kinabata sunaresto na suspect at ngaranton Jomar Espiritu Katabay sikatoy dinigkam ya tampol na saray impanulop ya pwersa na Anda Police tan jag koordinasyon na Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA Regional Office 1 basid biskag na search warrant ya impact serba na korte ya walay numero ton 45-2025 akumpiska dabong na suspect hiray unggendan taluran pirason hit cell da transparent plastic sachet yan ang karga na Cebu sa kaya ekobag sa kaya pirason na dita cable parts sa kaya pirason na tutor sa kaya pirason na double menta container taluran pirason na scrambled fuel
kaluran na pirason lighter sa kaya pirason electric kitchen na scale o timbangan tan duwaran na pirason na Marlboro light stick. Sa may suspect sinawit dya police station na anda for proper disposition. Baliktad Kabusan, Jet Radyo Pangasinan. Naringalan ay katibukalan niya balitad lokal antes na nun dapag dasaray balitad nasyonal. Wajanira Pigaran Paimano. This is Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. In Dagupan City, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, AB Fernandez East, Dagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! Umangon na at samahan ang inyong mga kapaborito. Maabigyan Kapusan Pangasinan. Dennis Muarez, Errol Jurado ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kabusan Pangasinan. Dito lamang sa #1 Pop Music Station. DWJ 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Oras po natin, alas 6:18 po ng umaga. Engineer, ano pang kung may manok ko dyan, kaya gang tatanol eh. $6.18 po, $6.18. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. At narito na po ang detalye ng ating mga pambungad almusal balita nasyonal ngayong araw ng Friday. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Hinihinto na ng mga otoridad ang isinasagawang search and rescue operations para maghanap ng mga residenteng nasawi at mga survivors sa mga lugar na tinamaan ng 6.9 magnitude na lindol sa Hilagang Cebu ayon sa Office of the Civil Defense nitong Huwebes. Ayon kay OCD spokesman Juni Castillo, ito'y matapos iulat ng mga lokal na opisyal sa Incident Command Post na wala nang nawawala sa kanilang mga residente sa pagtama ng lindol at natapos na rin ang paghahanap sa mga na-injured. Ayon kay Castillo, kasalukuyan ang prioridad ay ang paglilinis ng mga debris sa mga critical na pasilidad at relief operation sa mga naapektuhang pamilya. Ayon naman kay PNP Public Information Office Chief Police Brigadier General Randolph Toanyo, na tinapos na rin ng mga PNP operatives ang search and retrieval operation nitong Miyerkules ng gabi dahil ayon sa mga opisyal sa mga naapektuhang lugar ay all accounted na ang mga nawawala, partikular na sa Bogo City na pinakamatinding niyanig ng lindol. Sa kasulukuyan, ayon sa mga opisyal, ang konsentrasyon ng
ang dineploy ng mga sundalo at pulis sa relief at rehabilitation operations. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Samantala, umakit na sa 72 na katao ang nasawi sa 6.9 Merindol sa Cebu nitong Martes ng gabi. Kabilang dito ang 30 sa Bogo City, 22 sa San Remigio, 12 sa Medellin, 5 sa Tabogon at tig-1 sa Sogod, Tabuelan at Bourbon. Sa report ng NDRRMC, 3 katao pa kabilang ang isang mag-ina ang nahukay sa gumuhong pension house sa Bogo City. Ang nahukay na ginang ay 35 years old, habang 4 years old naman ang batang lalaki na anak nito at isa pang bangkay na natabunan din ng debris. Ayon sa NDRRMC, nasa 53 na lungsod at munisipalidad ang nagdeklara ng state of calamity sa Cebu. Samantala, tumaas na sa 294 na katao ang naitalang sugatan na karamihan na inabagsakan ng debris sa kasagsagan ng lindol. Kabuang 170,959 na katao naman ang naapektuhan na 20,000 ang nawalan ng tirahan. Ayon kay NDRRMC Executive Director Undersecretary Harold Cabreros, nasa 606 na bahay sa Central Visayas ang napinsala, 96 dito ang tuluyang gumuho, habang 87 infrastruktura ang nasira. Naapektuhan din ang linya ng elektrisidad at komunikasyon sa rehiyon, kung saan 48 lugar sa Western Visayas at 10 sa Central Visayas ang nakaranas ng brownout. Nasa 6 naman na mga tulay at 3 kalsada ang hindi pa rin madaanan. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Sa iba pang mga balitang nasyonal, Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. nagbabala si Senator Risa Hontiveros na mas lalong lumalim ang impluensya ng China sa Pilipinas matapos mabunyag ang panibagong ebidensya ng peking pagkamamamayan na kinasasangkutan ng pamilya ng kontrobersyal na sinegosyanteng Joseph C. Sa kanyang talumpati sa Senado, ibinunyag ni Hontiveros na ang anak ni C na si Johnson Kai Chen o Johnson Chua C ay may 2 umanong passport, isang Chinese at isang Pilipino, at 2 birth certificate na magkaiba ang detalye ng magulang. Binigyang din ng senadora na hindi pinapayagan ng China ang dual citizenship, kaya malinaw na may panlilinlang at malaking banta sa pambansang seguridad. Dagdag pa niya, konektado si Joseph C. sa Malign Influence and Foreign Interference Activities at sa Hongman Association, isang sindikatong may ugnayan sa Chinese Communist Party. Si Joseph C. ay naaresto noong August 21, 2025 sa NAIA 3 ng Bureau of Immigration dahil sa pagpapanggap bilang Pilipino. Lumabas umano sa investigasyon na tugma ang kanyang fingerprints sa isang Chinese national na nagngangalang Chen Zhongzhen. Hanggang ngayon ay si C ay nakakulong sa detention facility sa Bulacan habang iniimbestigahan at nahaharap sa deportation. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Samantala, nasamsam ng mga pulis ang 9.5 million pesos na halaga ng mga sigarilyong gawa sa Indonesia sa isang anti-smuggling operation sa Barangay Poblacion, Dato Udin, Sinsuat, Maguindanao del Norte nitong Huwebes ng madaling araw. Nasa kustodiya na ng Dato Udin, Sinsuat Police Force ang driver ng van, truck
o van type truck na si Mark Andrew Caritabo at helper na si Ryan Alamada. Batay sa ulat, ang mga imported na sigarilyo ay lulan ng isang Isuzu van type truck na minamaneho ni Caratibo ng masabat na mga pulis sa isang anti-smuggling checkpoint sa highway sa sentro ng Barangay Poblasyon, Dato Odin, Sinsuat. Nakumpiska ang 266 na kahon na may lamang mga imported na sigarilyo na ipapakustudiya sa Bureau of Customs. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Nagpahayag ng pasasalamat si Aga Party List Representative Nicanor Nicky Briones kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Nang lagdaan nito ang Republic Act No. 12308 o ang Animal Industry Development and Competitiveness Act noong September 5, 2025. Lubos ang naging kagalakan ni Briones nang maging batas ang Republic Act No. 12308 dahil siya ay isa sa pangunahing may akda at sponsor ng naturang batas na kanyang isinumite noong pang 2022. Ayon kay Representative Briones, magkakaroon na ng karagdagang tulong para sa livestock at poultry industries sa pamamagitan ng Animal Competitiveness Enhancement Fund na nagkakahalaga ng minimum na 20 billion pesos at maaaring umabot sa 30 billion pesos na epektibo hanggang 10 taon. Aniya magmumula ang pondo sa mga nakolektang taripa mula sa imported na karning baboy, manok, baka at mga dairy products. Gagamitin ito para sa mga programa para sa livestock, poultry at dairy industries tulad ng repopulation at herd build-up, animal health and welfare, disease control, prevention and response, kasama na ang animal vaccine development at stockpiling, capacity recovery fund para sa cash assistance sa mga naapektuhan ng animal disease outbreaks tulad ng ASF at bird flu at iba pa. Nagpapalakas ang landmark ng batas na ito sa industriya ng mga baboy, baka at manok sa pamamagitan ng pagbibigay ng mas malakas na suporta para sa mga magsasaka at maliliit na may-ari. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. At sa pinakahuling balitang nasyonal, bahagyang lumakas ang bagyong Paulo habang kumikilos pa kanluran, hilagang kanluran sa Philippine Sea. Ayon sa 5 PM update ng Pag-asa, ang sentro ng bagyo ay namataan 400 km silangan ng Infanta, Quezon. Taglay ang lakas ng hangin na umaabot sa 85 km per hour at pagbugso na umaabot sa 105 km per hour. Si Paulo ay inaasahang maglalandfall sa Isabela, Aurora ngayong araw, Biyernes ng umaga. Ang bagyo ay may dalang malakas na pag-ulan, malakas na hampas ng hangin at posibleng magdulot ng storm surge. Oras na lumampas sa landmass ng Northern Luzon, didiretso ito sa West Philippine Sea. Ngayong Biyernes ng umaga at patuloy nakikilos pa kanluran, hilagang kanluran hanggang lumabas ng Philippine Area of Responsibility Sabado, October 4. Ayon kay Dr. Marcelino Villapuerte ng Pag-asa, na hindi naman apektado ni Paulo ang Metro Manila. Hindi rin palalakasin ng habagat si Paulo dahil anyay nasa transition period na ngayon ang paghina ng habagat at posibleng pumasok ang amihan o malamig na hangin mula sa silangan. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. At sumayin nyo ang ating mga pambungad. Almusal Balita ngayong araw ng Friday. Oras po natin 6:30 ng umaga.
Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Ang puta-putang Iren Balita. Kayo po na nakaupo, subukan nyo namang tumayo. At baka mamyaw-meow-meow, meow-meow-meow, mamyaw-meow-meow. Ang puta-putang Iren Sunata. Son, ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya, so #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Protection. Yakult! With 8 billion live LCS Yakult! that may reach the intestines alive. Yakult! Helps improve digestion and boost immunity. Yakult! With proper diet and exercise. Yakult! Kaya panalo ka dyan! Para panalo ka dyan, Yakult everyday okay. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Deserve mo ng best care, kaya dito ka na sa WellCare Diagnostic Center. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Visit WellCare Diagnostic Center, located at the Pandan Town Center, Mapandan, Pangasinan. For reliable and top-notch healthcare services, you deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Are you looking for construction services? Art Construction Services is the name of the game. They do civil works and engineering, structural waterproofing, swimming pools, road constructions, condominiums, big warehouses, at marami pang iba. Art Construction Services, pulido ang trabaho at tapat sa serbisyo. Main office, Saging Dinalupihan, Bataan, at may satellite office sa May Bunuan Gazette, Dagupan City. You may contact Miss Tyra Sweet at 0962-806-7360. Art Construction Services. Gusto mo bang maging healthy ka paborito at malayo sa iba't ibang sakit habang ikaw ay nagkakaedad? Eto na ang Elixir Placenta 3-in-1 Stem Cell Therapy, DNA at Anti-Inflammatory Therapy Food Supplements. Panlaban sa iba't ibang sakit tulad ng hypertension, diabetes, cancer, sakit sa bato at iba pa. Hindi mo na kailangan gumastos ng malaki para magpa-stem cell. DFA approved. For more information and orders, you may contact Miss Lo Ree 0916-229-4977 or 0917-474-4515. Elixir Placenta 3-in-1 Therapy. Celebration! Staycation with family or an intimate moment with your special one. Merong perfect na venue yan sa Mapandan. Cora's Manor and Garden. Magmalamay-ari ng mansyon at this magnificent enclave place here at Cora's Manor and Garden. Carry out any occasion sa kanilang garden cafe or party at their poolside. Have a sing-along at their music room, relax at their room accommodation, or enjoy a private time with someone. Sa kanilang Cabana A, kung saan may private outdoor jacuzzi kayo in an enclosed place. Enjoy great food, warmly welcoming staff, exceptional accommodations, and relaxing scenery at Cora's Manor and Garden. Whatever it is, Cora's Manor and Garden is the perfect place to be. Visit them at Barangay Pias, Mapandan, Pangasinan, or call them at 0945-800-7074. Experience a special moment, how it should be at Cora's Manor and Garden. Popular sa balita. Taluran katao, naaktuan yaman na susugal, inaristo. No ginawa miya duga sa trabaho, tan talagan na iya at malet, no problem. Construction of flood control, Lagasit River, Balongaw, Santa Maria, 47 million. Hindi pa nga nabubura sa kaisipan ng taong bayan yung mga ill-gotten wealth na yan eh. No. Diba? At popular sa musika. They say tanging ikaw ang katabi. Garden in bed. Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, ang inyong #1 pop music station. Diyan Pangasinan,
walay saksakaya radio station ya iiyag na Saray Pangasinense. Jad Aguilar. Paborito. Basista. Paborito. Binmale. Paborito. Bugalyon. Paborito. Labrador. Paborito. Lingayen. Paborito. Mga taram. Paborito. Jad Orbes Tondo. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Bumangon na at samahan ang inyong mga kapaborito. Maabig yung Kapuasan, Pangasinan. Dennis Muares, Errol Hurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kapuasan Pangasinan. Dito lamang sa number 1 pop music station. DWJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. Oras alas 6:37 ng umaga. Sa pagpapatuloy po ng ating palatuntunan, Maabig Kabuasan Pangasinan, saraya nakalupyada sa iyong programa. Good morning Pangasinan, Maabig Kabosan. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Hurado. Makterion Lingkor, Timog Ti Pangasinan, Dennis Muhares. Kasama din natin sa technical control ang nag-iisang pugi sa puso ng kanyang misis, Engineer Nixon Dakal. Thank you very much nga pala kay Engineer Nixon at Engineer Dennis Palaganas. Dahil nag-upgrade tayo ngayon. Ayan. Karoon ng problema pero agad sila Technical adjustment lang. rumisponde. Kaya nga hinahanap ko kanina yung manok eh. Yung manok? Oo, may akala ko tulog pa eh. Hindi, iba kasi yung mga pindot-pindot natin dyan ngayon. Oo, yung manok hindi tumilahok dahil tulog pa eh. Tayo po ay magsama-sama hanggang alas 7:30 sa pagtalakay ng mga mainit na issue ngayong umaga ng Biyernes. Thanks God, it's Friday. Pizza at 3 sa buwan ng Oktubre 2025. Mabilis ang araw. 82 days more to go before Christmas. Kung meron kayong mga gustong iparating na mga hinaing, mga suggestion, opinion, reaksyon na mga sumbong, pwede kayong tumawag sa aming hotline 0939-100-9931 o kaya 0927-974-2784. Ano yan? 83. 83. 83 days. 83 days. Before Christmas. Before Christmas. Ay. Tama, tatris ngayon, ano. Kaya magtago-tago na kayo. Magbalo na kayo ng inyong regalo. Dahil nandyan na ang ating mga inaanak sa kasal. Pero ang mga inaanak natin na siyempre sabi nila once year lang minom, marami ka pa dyan tinatago. Tinatago mo, ilabas mo na. Oo, kaya ngayon ilalabas namin yung tinatago naming mga issue, lalong-lalo yung mga tinatago rin na mga substandard na project ng mga district engineer. Maraming nasasayang na pira sa palpak at substandard na flood control project na ito'y kinakain ng baha at kinakain ng mga
opisyal Buhaya. Ay, no. na sila po yung salarin sa korupsyon. Oh, di ba? Oh. Yung taong bayan nakabantay na eh. Oo eh. Siguro yung mga kawatan, yung mga buhaya, aburido sila kung paano sila kakain ngayon. Oo, tulad yan sa Marami ng mata ang nakabantay. tulad yan sa First Engineering District na sakop ng 9 na bayan at isang syudad ang nailaan ng gobyerno nasyonal para sa flood control project ay mayroong kabuuang 3,19,229,847.24 centavo. Bigsak Yun yung inilaan dyan sa First District na sakop po ng First Engineering District. Oo. So, ang First District ay kinabibilangan po ng 9 na bayan at isang syudad, ang syudad ng Alaminos. So, marami pong mga flood control projects na ginagawa at natapos na sa unang distrito. Yung tanong natin kay Engineer Mayet Mendoza, baka meron na kayong listahan. Ng mga flood control projects na 19 na pare-parehas ang presyo. Sa natanggap natin na balita, kapaborito Errol, nasa 46 flood control projects ang nailatag sa loob ng 3 taon mula sa noong 2022, kabilang ang kasalukuyang ginagawa sa Agno, Burgos, Alaminos City, Infanta at Dasul. Di ba? So, yun po yung mga mga ongoing at mga natapos na mga flood control projects dyan sa First District. 46 daw yan, yung bilang lahat. Sa mga natapos na proyekto dyan at mga ongoing, balita natin wala namang ghost. Pero ang tanong, yung mga substandard. Yun nga batay sa sinasabi ni District Engineer Marieta Mendoza na walang ghost at substandard flood control projects. Yun po yung sinasabi, wala pong substandard projects. Kung sinasabi nitong si Mendoza sa mga nakakausap niya, mga nakakakwentuhan niya at may mga interview at napaniwala niya nga yung mga interview. Ang mga interview? Hindi ko alam kung nagbubulatis lang ito si Engineer Mendoza. Meron tayong sapat na katibayan tulad ng video na pinadala ng isang netizen sa Barangay Palamis, Alaminos City. Ipakita mo nga, Engineer Nixon, yung substandard project dyan sa Barangay Palamis, Alaminos. Yun po yung mga nawasak yan, na mga flood control. 3 yan na mga flood control projects na nawasak. Tingnan mo. Ayun ba yung walang substandard na sinasabi ni Engineer Mayet Mendoza dyan sa First Engineering District. Tanong na ng taong bayan yan. Diba? Meron din yung meron din yung bandang Mabini. Mabini. Sitio Dakok. Alaminos pa rin yan na Engineer, Alaminos yan. Yung Alaminos pa rin yan. Magsaysay yan yung semento. Magsaysay yan. Yung isa yung Dakok. Yung Barangay Dakok. Sitio Dakok. Sitio Dakok, meron yan hindi, yung nauna, Sitio Dakok yun. Ito yung Barangay Palamis yan, Palamis. Maganda yung yung pangalan ng barangay, Palamis. Tingnan mo yung nangyari, Bumigay. Barangay Palamis, Alaminos City. Yun. At tinanap pa natin kung sino yung contractor dyan.
sa naturang gumuho na flood control, yung slope protection. Oho. Ayan. O, parang tingnan mo yung kwan, oh. Mapakalaw tayo kinay ng video. Oo nga eh. Tingnan mo. Ayan. So, dumapa. Parang dumapa. Kaya kimasnag. Kaya nga eh. So, yun ba yung sinasabi ni District Engineer Marita Mendoza na Yung iba walang... nga engineer, yung iba. yung iba nga, engineer. Tingnan natin yung iba. Yung parang Yung parang dinala ng kuan ng Nasakay. araro. Yung inararo. Yan, parang inararo yan eh. Tingnan mo, nawasak. Kuan yan, barangay Magsaysay yan. Ginagawa yan. Tanong mo, ang nipis-nipis naman. Tingnan mo yung bakal niya. Ito yung barangay Dakok. Yung Sitio Dakok sa Mabini. Sitio Dakok yan sa Mabini. Tingnan mo. Lumabas na yung kwan, yung lupa. Yun ba yung sinasabi ni Engineer Marieta na walang substandard na mga slope protection o flood mitigation project diyan po sa First Engineering District? Sino po ang nagsisinungaling dito, engineer? Sino po ang nagsisinungaling? Itong video o ikaw? Ay, hindi natin sinasabi sinungaling. Ano binanggit dito na sinungaling ito at nambubulatis lang sa mga interview. Wala tayong sinasabing ganyan. Kasi kitang-kita naman dyan sa video. Yung mga video na yan, mga padala po ng mga netizen yan. Binidyo nila na mayroon palang mga substandard project dyan sa kanilang mga bayan. Concern po sila na nag-video dahil nga siyempre mayroon silang participation bilang taxpayers. So may karapatan po sila na ayaw na ng mga Pilipino, ng mga kababayan natin ng mga balahurang project. Kaya nga eh. So yun tatlong lugar pa lang yung ay pinadala sa atin. At mayroon pa, may mga iba pang mga kwan dyan, substandard na ipapadala ang ating mga netizen para malaman kung totoo nga yung sinasabi ni District Engineer Marieta Mendoza na walang substandard project sa kanyang nasasakupang lugar. Di ba? Napakaganda yung interview mo. Pero paglabas mo, diyan pala bumabalag yung substandard project. Yung mga substandard, nagsalita siya na wala daw. Tama ba? Tama. Kasi sabi nga sa interview, matino lahat ng project. Matino. Ngayon mo ipaliwanag na matino yan, engineer. Ngayon mo ipaliwanag sa taong bayan na hindi substandard yan. Yan. Yung mga yan, Paano mo papaliwanag yan sa taong bayan? Diskarte niya na yan kung paano. Paano? Ngayon, isunod natin yung mga proyekto na nagkakahalaga ng pare-pareho. Uniform. Uniform. Ilan yung As in nabilang mo dyan? pare-parehas na presyo, pwede ba yun? 96 million 500,000. 500,000. So pare-parehas. 96,500,000 na pare-parehas. Paano na po? siyam. Paano po ginawa ang bidding? Diyan sa loob ng First Engineering District. Kung pare-parehas ang yung naturang amount ng naturang project. Meron po dyan sa may Alaminos, bibilangin ko yung Alaminos Sa Alaminos, merong 1, 2, 3, 4, 11. 5 sa Alaminos. Okay. 5 sa Alaminos, 96,500,000. Okay. Sa Infanta, merong 1, 2, 3 sa Infanta. 3. 1, 2, 3 sa Infanta. So 8 na. Na tatlong 96,500,000. Meron sa Mabini. Okay. 1, 2, 3, 4, 5.
Oh, so 13 na. 5 sa Mabini. 13 na yan. At sa Agno Oh. ay merong Agno, 1, 2, 3, 4. Oh, so 17 na yan. At merong isang blanco. 18 na yun, 18. Ay, 18. Oo. May, ano yung blanco? May isang blanco dito eh. Alcel ang contractor eh. Hindi ko Oh. alam kung saan bayan. Oho. Oh, hindi, So- hindi nakasulat. So, yun na, yun Oo, yung ang mga... contractor, banggitin ko na yata yung mga contractor. So, Oo, pipigilan mo ko. pigilan mo Ha? na. Oo, nabanggit ko na yung isa, Alcel eh. Oh, so, yun Oo, ang... yung Alcel pero meron siyang mga ka-joint venture. Oo. Oo. So, paliwanag mo nga, Engineer Marieta Mendoza, yung sinasabi namin dito na, correct mo kami kung hindi po tama yung aming sinasabi. Ay, paano niya tayo i-correct? Data ito ng ano? Oh, kaya nga eh. Data ito na kung saan sila nagbabasehan. Oh. O baka naman ayaw niyang magpa-interview sa atin dahil alam niya na nasa atin yung mga records. Sa iba siya nagpapa-interview dahil kulang sila ng data, kulang sila ng impormasyon. Kapag ito ay 19, Oh. i-multiply kaya natin sa sa 96,500,000. Oh, that is baka mahigit 1 billion 'yan. Mahigit 1 billion. O kulang-kulang na 2 billion. Ang 96,500,000. kulang-kulang Multiply natin sa 19. kulang-kulang 2 billion. 1.8 naman. 1.8 billion. 1.8 billion. Yun po yung yung nailagak diyan. 1,833,000,000. Pero Yung yung sinasabi ni yung sinasabi ni Senator Ping Lacson. Kung magkano kaya yung kickback nitong mga DPWH? Dawa, siyang nagsabi nun. Oo, 10%, parang ganon. So 10% ba? 10%. Oo. 10%. Oo, magkano ang 10% nitong 1.8 billion? 1.8 billion. Yung lang, yung nabanggit mo na 19 na pare-parehas yung uniform. 19 nga lang na 96.5 million. Pero ang nasa records na talagang pundo na napunta diyan sa First District ay 3 billion. 3 billion 19 million ang Anong taon yan? 2022 up to 2025. Yun yung kasi ang sinasabi doon sa records na Ibig mong sabihin, pag 3 billion, yung 19 na 96 million, yun na yung kabuuan ng 2 billion? Parang ganun na yun. pare-pareho ng presyo? Engineer Marieta Mendoza, Bata Mapaya. So, yung records, base doon sa nakalap kong balita, doon sa, opisina ng congressman dyan. Yun yung talagang, pundo na nailagak dyan sa First District. Yung magmula 2022 up to 2025. Yun yung binasa mo. Yung binasa ko, Okay. 3,9,229,847.24 centavo. Yung kasama na dyan yung 19 na 96 nakakasama million. na kasi 46 yung sinasabi nilang kwan dyan yung ginagawa at tapos na 46 po yan. Na from 2022. From 2022. To 2024. Oo, kasi 3 years, sabi nila 3 years. Doon sa 3 years na yan So, 2022 nag-start yan. So, yung balikan natin yung sinasabi ni Engineer Marieta Mendoza na walang substandard. So, pakisagot nga ng maayos, Engineer Marieta Mendoza, na sinasabi mong wala pong substandard dyan sa First District. Ano po yung mga nakikita ng ating mga kababayan? Ano po yung mga video na kinukuha ng mga netizen natin na pinapadala dito sa amin? Hindi po yan substandard? Aba? Kahit na yung bata na
wala pang kapuhang-puhang sa mundo, sasabihin niya, hindi, substandard yun. Si Engineer Marieta, engineer ka pa naman, district engineer ka pa naman, tapos sasabihin mo, walang substandard. So, ibig sabihin, hindi ka lumalabas sa iyong lungga. Diyan sa iyong opisina. Nagre-rely ka lang sa report ng mga kasama mo. Di ba? Yan. Tingnan mo. Engineer Marieta Mendoza. Kayo po ay nandito lamang. Pinapadala po sa amin yung mga video na yan. Para makita namin. Kasi yung tumawag sa amin Sir, yung nilabas sa online na sabi nila, sabi ni Engineer Marieta, walang substandard. Meron, sabi niya. Anong tinanong ko, bakit meron ba? Meron. Pakita mo sa akin. Padala ko yung mga video. Pinadala yung video. Ayan, substandard nga. Engineer Marieta Mendoza. Nandito pa rin yung katanungan namin. Mag-aabang kami sa iyong kasagutan, engineer. Ayan. Yung Sagutin mo lahat. lapit-siyam na pare-parehas ang presyo ng inyong proyekto. Mayroon akong nalaman na yung bidding pala. Makikita mo na ginawa sa kusina. Kung yung kusina na naman sinasabi mo. Hindi, kung makikita mo bago isasalang diyan sa proper bidding, usap-usap sila, tapos kung ikaw kontraktor, ako kontraktor, si Joey kontraktor. Ngayon, ikaw yung lowest bidder. Ang pinapabid sa iyo 50 million. Okay, ang bidding mo ay mababa, siyempre mababa yan. Ilagay mo, si Joey, ilagay niya 48 million, for example. Ako, 47.9. So, ikaw yung pinakamababa ngayon. Hindi magkakalayo yung presyo niyo. Kung hindi magkakalayo yung presyo niyo, point lang ang kwan dyan, niluto talaga sa kusina bago isa lang dyan sa mismong pagkainan. Yun po yung nangyayari dyan. Paano natin matatanggal ang sistemang ito? Na mag-usap-usap muna. Yung live stream. Live stream bidding. Siyempre, siyempre, walang din yan, useless din yan kung pag-uusapan nila doon sa kusina, bago yung bidding proper, siyempre, mayroong pag-uusap ng mga kontraktor dahil gusto nila panalunin yung yung isang kontraktor, na yun yung paborito na kontraktor, di ba? Yun yung nangyayari dyan paano nyo ngayon matatanggal yan? Meron pa rin dyan na mga mag-a-advise. Ano yung tawag mo kahapon? Yung ahente. Broker. Pero meron pa rin broker dyan. Kasi tinanggal na nila yung proponent, broker na ngayon. Na siya yung magsasabi. Ito yung presyo. Ito yung kontraktor. Siya yung magbo-broker ngayon. Kaya hindi nyo matatanggal yung sistema. Kahit anong gawin kung ang lutuhan doon sa kusina. Sa aming pagbabalik marami pa tayong mga tatalakaing issue. Dito lamang sa ating palatuntunan. Diyan lamang kayo. Kayo po magbabalik sa ilang minuto lamang. Kayo po magkukomersyal. Hanap buhay muna tayo. Engineer!
Ayan, aha. Si engineer. Ayun, aha. Ang puta-putang Iran Balita. Kayo po na nakaupo, subukan nyo namang tumayo. At baka mamyaw meow meow, meow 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 meow. Ang puta-putang Iran Sonata. Son, ang puta-putang Iran Impormasyon. Aya, so number 1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Is your car getting the care it truly deserves? With MXR Premium Lubricants, the answer is yes! US formulated engine oil that's high quality yet affordable. Level up your car's performance with MXR Auto Performance and Premium Auto Care. Complete with top quality MXR engine oils, spark plugs, oil and fuel filters, scratch remover wax, cleaning wax, air filters, MXR brake pads, MXR horns, and more. Now available nationwide. Also available on Shopee and Lazada. MXR Auto Performance and Premium Auto Care. Rev up your ride, bumper your drive with MXR. MXR. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Tired of the stress and noise of the city? And looking for the perfect getaway? Good thing there's JMax Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, JMax Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. JMax Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. JMax Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. JMax Resort Hotel. Popular sa balita! Taluran ka tao, naaktuan, yaman na susugal, inaristo. No ginawa miya duga sa trabaho, tan talagan na iya at malet, no problem. Construction of flood control. Lagasit River, Balongaw, Santa Maria, 47 million. Hindi pa nga nabubura sa kaisipan ng taong bayan yung mga ill-gotten wealth na yan eh. No. Diba? At popular sa musika. They say tanging ikaw ang katabi pa rin in bed. Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, ang inyong number 1 pop music station. Jad Dagupan, walay saksakay a radio station ya iyayag na saray Dagupenyo. Jad Bunuan Binlog, Paborito. Bunuan Buking, Paborito. Bunuan Geset, Paborito. Kalmay, Paborito. Karae, Paborito. Tanjad Karanglaan. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Golfwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the number 1 pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa
number one pop music station. Paborito. Bumangon na at samahan ang inyong mga kapaborito. Maabig yung Kapuasan, Pangasinan. Dennis Muarez, Errol Jurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kapuasan Pangasinan. Dito lamang sa number one pop music station. WJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. Oras alas 7:06 ng umaga. Sa pagpapatuloy po ng ating palatuntunan, Maabig Kapuasan Pangasinan. Siyempre, ang inyo pong nakakasama sa umagang ito, Ako pa rin po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Maktirin Lingkor, Ate Makti Pangasinan, Dennis Muharis. Kasama din natin dyan sa technical control ang nag-iisang pugi sa puso ng kanyang misis, Engineer Nick Sundakal. Kung meron pa rin kayong gustong iparating dyan na mga balita, impormasyon, mga issue, mga sumbong, mangyari lang po tumawag o mag-text sa ating smart number 0939-100-9931 o kaya 0927-974-2784. Live pa rin tayo sa Facebook page. Search lamang ang DWG 88.1 FM Radio Pangasinan Paborito. Sa YouTube natin. Aha. Yung YouTube natin, ganun din. DWJE 88.1 FM. Ayan, okay. Uy, magandang balita ito. Dahil nilagdaan na ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang Republic Act number 12308 o ang Animal Industry Development and Competitive Act. Oy. Para sa mga magsasaka? Para sa mga mga hayop. Baboy, magbababoy, magmamanok. Ayan, oo. Dairy products. Oo. At lubos na nagpapasalamat itong si Agap Partilis, representante ni Canor Briones kay Pangulong Marcos dahil siya yung nag-sponsor sa naturang batas na yan. Insaklang tutan 2022 ni. Oho. So, nilagdaan na ni Pangulong Ferdinand Marcos. Ang layunin ng batas ay upang magkaroon ng karagdagang tulong para sa livestock at poultry industry. Yun yung sinasabi ko. Ayun. Baboy, manukan, bakahan. Sa pamagitan ng batas na ito o ang tinatawag na Animal Competitiveness Enhancement Fund na nagkakalaga ng 20 billion piso at maaaring umabot ng 30 billion piso. Epektibo ito hanggang sa 10 taon. Budget nila yan. Meron palang budget Magkakaroon pa lang. Kasi kakapirma lang magkakaroon. So magkakaroon na ng budget patungkol dyan sa mga magbababoy, magmamanok, magbabaka. Saan naman nila kukunin yung pundo na yan? Wala na sila dyan, basta yan ang pondo nila. Hindi ba kukunin doon sa taripa na mula sa imported na karne ng baboy, manok? Natin kung anong diskarte na dyan. Ngayon ang tanong, ano yung mga ordinaryong magbababoy? Kaya nga. Magbabaka. Yung ordinaryo Hindi, kung ginawa nila ang batas nito, sakop lahat yan. Sakop lahat yan yung mga problema, baka naman pinipili lang. Baka na yung tawag sa mga grupo-grupo nila? May asosasyon. Yung mga hindi kabilang sa asosasyon, hindi membro ng asosasyon, ay madideprive. Hindi na makasama yung aso hindi baka lang. Kasi ang sinasabi doon sa batas, ang naturang pundo daw ay gagamitin para sa programa, napakaganda, para sa livestock, poultry at dairy industries tulad ng repopulation at animal health
and Welfare sa Disease Control, Prevention at response, kasama dito ang Animal Vaccine Development at stock filling. So ibig sabihin repopulation. So magpaparami sila ng mga hayop. Hayop talaga. Yung mga baboy, mga baka, mga manok, paparamihin daw. Napakagandang pakinggan. Pero kumusta naman ang implementation nito mamaya? Yun nga ang tinatanong ko. Oo. Paano yung mga maliliit na magbababoy, magbabaka? So, Paano yung hindi kasama sa kanilang asosasyon? yan nga eh. Pero may mga alaga. Sana wala pong pinipilang batas. Paano Sana makaka-avail? Ganyan. Magpapamembro ka sa asosasyon para makabilang ka doon sa naturang Ano to no, ang mukha aliado may asosasyon eh. Yan ang problema na Paano malaki. kung, hindi, si sinuportahan tutan, si Union Kapitan. Merong politika la, may kulay na politika na pag ganyan, may pinipili. Di ba? Sana wala pong pinipili ito. Kasama mo man sa politika o kaya hindi mo kasama sa politika, ay dapat ninyong pagbigyan. Kung sino man ang kanyang nasuportahan ng mga nakaraan, i-set aside yan. Iset aside natin ang politika rito. Ang hangarin natin dito kung papaano natin matulungan itong mga may alagang mga hayop. Hindi yung hayop na mga politiko. Hindi, siya sabi ko yung mga iba dyan talagang tao siya. Di ba? Man yun, yung mga hayop. Iba yun yung asal hayop. Dapat na wala pong pinipili ang batas na ito. Kung may alagang hayop, si Juan de la Cruz, kahit iisa yan, dapat makaabil sa mga programang ito. Dahil hindi naman sinasabi dyan na isit aside yung mga iisa o dadalawa o hindi kaalyado. Wala pong sinasabi yung batas na yan. Sinasabi ng batas na yan, tulungan ang mga magbababoy, magbabaka, magmamanok, maghayop. Ganda, no? Kaya dapat na kung sana pantay-pantay ang batas. Paliwanag nila kung paano i-avail. Kaya nga kasi ang sinasabi dito sa batas kasi maraming mga programa na nakalaan dyan, nakapaloob dyan sa naturang batas na yan. Yung ang sinasabi ng batas, repopulation. At saka yung kalusugan ng mga hayop. Di ba? Yung pag-control ng yung sakit sa mga hayop. Yung mga sakit, yan yung yung ASF. At iba pa, yung mga bird flu. Bird flu naman sa mga manok. Sa mga manok, di ba? Yung ASF sa baboy yan yung FMD sa baka, sa kalabaw. Sa baboy din yan. Baboy, pwede rin. FMD. Hindi po, hindi ko dito tuloy. Sinasabi ko dito, FMD, Foot and Mouth Disease. Yung ASF naman, African Swine Fever. Sa manok naman yan. Sa baboy naman yan. African Swine Fever. ASF tsaka Foot and FMD. So, yun nga, dapat na sana ito'y tignan mabuti ng lokal na pamalaan. At huwag niyong ipapaubaya sa mga politiko yung pundo direct sa Department of Agriculture na walang halong politika.
para sa ganun maimplementang mabuti yung naturang batas na yan. At dapat magkaroon tayo ng sustainable, ma-sustain natin ang naturang pag-implementa sa batas na yan. Sa bagay, nandyan naman ang mga ang Department of Agriculture na mga ngalaga, mga ngasiwa sa naturang programa. Maganda po yan, basta wag lang mahaluan ng politika. Okay, basahin natin itong mga may mga reaction dito. Diyan sa Facebook page ng Radyo Pangasinan Kapaborito Error. Baka may mga diyan. Baka may mga reaction diyan sa ating Facebook page. Mamaya na, hindi ko pa na-access. Hindi pa na-access, ano? May mga nakita ko rito na mga reaction. Ito. Reaction mula kay Romeo Ignacio ng Agno. Agno, Pangasinan. Grabe yung bakal, parang karayom kaliit, sabi niya. Yun siguro yung slope protection kaya na pinakita natin, hindi naman karayom. Bakal naman yun. Ikaw naman Ignacio, ikaw naman Romeo. Bakal yung nilagay, pero maliit nga lang. Baka ikaw maliit yung mata mo. Liit mata kaya laki kita. Si Abby Valdez, mas marami ang buhangin kaysa simento, sabi niya. Yun yung mga obserbasyon nila, marami daw yung buhangin kaysa yung simento, kaya substandard ang project. Mas marami ang binulsa kaysa sa ginamit. Malamang na ganyan. Parang ganun yung ibig sabihin yan. Si Nardo Cruz, mga buhayang nagnanakaw ng kaban ng bayan, mahiya naman kayo, sabi niya. Ang baing iratan, di ang kapulay untan ng saman. Oo nga wala na sanang korupsyon. Rafael Lagman. Sa Japan, 30 years na hindi pa nasisira. Dito, Pinas, 6 months pa lang, wasak na, sabi niya. Siguro galing sa Japan ito, si Rafael. Kaya alam niya yung mga infra project doon matibay. Librada Manlikmot, grabe mga flood control project sa 1st District nasisira. Ano? Sabi ni Congressman, sabi niya. Dapat yung Congressman dyan magsalita rin Cesar Okwaman, ayan, dapat tanggalin dito si Engineer useless, sabi niya. Useless na district engineer, hindi umiikot, kaya hindi alam mga nasisirang flood control project, sabi niya. Joey Tawataw, sana sana maanod ng baha ang bakit ba ipapaanod mo sa basi district? Hindi, para makita niya raw yung flood control na nasira. Hindi ko nababasahin yung pangalan. Ikaw naman ang tulad ng nota, ipaano hindi makita. Pambalo to Hindi, baka naman ayaw niyang maputikan yung kanyang magandang sapatos. Kaya ayaw niyang pumunta doon sa mga nasirang mga slope protection. Baka umitim. Sayang yung gluta. Bakit? Maputi ba si engineer? Ang sinasabi namin dito, engineer, payong kaibigan. Magpayong ka, magpayong ka kung ulan.
magpayong ka kung mainit. Pero ang sinasabi naming payong kapatid, payong kaibigan, dapat pasyalan mo yung mga ginawang project para malaman mo Unang-una, hindi mo yan kapatid. ang Pangalawa, mga hindi project. mo rin kaibigan. Payo lang, payo. Payo. Anong payong kaibigan, payong kapatid. Wag na. Di sinabi ko lang yung payong kapatid, payong kaibigan. O, yan. Aha, kaya Sagutin nyo na lang ho. Sagutin nyo na lang. ayan. Yung mga katanungan po dito. Pwede kayong pumunta rito, Engineer Marita Mendoza. Para hindi magdus ang ating mga kababayan dyan kung substandard ang mga project. Siyempre kapag baha sinong nagdurusa? Yung mga kababayan natin. Kasing hawig ng apelido mo. Nagdurusa. Paring Dinis. Ha? Magdusa ka, paring Dinis. Sige. Saka. Kung meron kayo pang mga gustong ipadala dito na mga larawan, mga video na mga nasirang flood control projects dyan sa inyong lugar, ipadala nyo lang dito at amin pong kanyan ipapakita para malaman ng mga natutulog na mga district engineer yung kanilang substandard na project. Pwede pa tayong mag-exercise, engineer? Sige, take it away, engineer. Mag-exercise tayo tuwing umaga, tuwing umaga. Good morning kay Mayor Patrick Agustin Karamat ng Kalasyaw. Si Vice Mayor Kevin Roy Macanlalay. Tumigla. Councilor Kyle Arthur Balduisa Gaspar. Councilor Nestor Gabrillo. Councilor Elias Villanueva. Happy lang. Iyan. Councilor Manny the Twin. Councilor Mike Sison. Si Councilor Joe Piloresco. Councilor Habardani Messina. Councilor sino pa? Sino pang hindi hindi mo na nabati? SK Federation President Nariana Ayay Messina. Si Liga President Jose Paris Jr. Good morning. Si Councilor Ardison Soriano. Ayun, nakalimutan Ayan, ko. good morning. Si dating konsehal, Serbisyong Espesyal, Gerald Official. Official ng Kalasyaw. Engineer Art Gaspar ng Barangay Ambotel. Magandang umaga. Mag-exercise. Si MDR MDR. Ed Villacurta. Good morning. Gawin din si local civil registrar Ma'am Jubeta Apiado Esteves at Sergeant Esteves. Good morning. Kami umaga, ikaw tulog sa umaga. Diyan po sa may RM Paran Auto Care. Diyan sa may Barangay Kisban. Magandang umaga. Paran Auto Care Center. Ayan. Kapitan Saudi Bauso ng Barangay Makabito, Kalasyaw. Magandang umaga. Bali lamay ken. Bali-bali may. Bali lamay laman to. Ay, on. Sarekto la. Tas siyempre, manggagatas. Ayan. One babe. Ano ang beer? Brand labat? Beer brand. Good morning, si kayo. Si Kagawa Junjun Gabrielio, good morning. Untan naman si Poso Chef Rolly de la Cruz, magandang umaga. Si Mandirigma. Mandirigma, ayan. At gawin din si Sir Carlo, Boss Carlo at Madam Marmy, good morning. Diyan po sa Wahikan, bayan ng Mapandan. Good morning kay Mayor Carl Christian Biga. Diyan sa may bayan ng Mapandan, Pangasinan. O siya nga pala, sa Lunis, kapaborito Irul.
may mga grupo na mga pastor na sumusuporta kay Mayor Carl Christian Biga at sila po ay gumawa ng manifesto of support. Meron na ba? At yan ay kanilang ibibigay sa Lunes sa flag ceremony diyan sa Mapandan. Ibig sabihin maganda ang ginagawa ni Mayor Carl Christian Biga sa bayan ng Mapandan, Pangasinan. So ang mga religious sector na ito ay pinangunahan ni Pastor Greg. Ayan, magandang umaga po sa inyo. At siguro sa Lunes ay ating makakapanayam ito kung ano po yung nilalaman ng kailang manifesto of support. Good morning kay Dr. Felix Domicilio. Sir Felix nga pala. Doktor ka ako kasi marunong siyang yung gumamot sa mga may sakit. May sakit sa bulsa. Cancer on the pocket. Ganoon din si Sir Jeffrey. Good morning. Si Madam Sheila Pinolyar at ganoon din si Councilor Freddy Pinolyar. Vice Mayor Edgar, itaktak mo ng Bimali, magandang umaga. Yung agarwood niya, dumating na. Pwede na kayo mag-order sa kanya. Ganon din si Vice Mayor, Attorney Johnny Cabrera ng Maldan. At, si Councilor Chini Flores. Ng Maldan, good morning. Anak ni Engineer Flores yan. Ayan. At sa lahat ng mga nanonood at nakikinig sa kikilang mga tahanan, magandang umaga po sa inyo. At kayo po'y nagpapasalamat sa binibigay ninyong suporta araw-araw sa pagsubaybay sa mga programa dito sa DWGE. Good morning kay Esther Ramos ng Barangay Mangkop, Calasiao. Si Teresita Biala ng Gabon, Calasiao. Olive Bauso ng Gabon, good morning. Magandang umaga din kay Sir Jenison dyan sa Calasiao. Si Billy, magandang umaga. Billy Villanueva. Tsaka si na rin, si Jay. Si Jay Villanueva. Magandang umaga. Okay, wala po tayo sipat na oras sa ating palatuntunan. Kaya kayo po ay pansamantalang namamaalam sa Impapawid at magbabalik sa araw ng Lunes. Ang inyo pong nakakasama sa umagang ito. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Mactory Lingkora, Timothy Pangasinan, Dennis Muhares. Kasama din natin dyan sa technical control. Kanina si Engineer Dennis Palaganas. Thank you very much at sa sipag. At ganoon din si Engineer Nixon Dakal. Ang tabayanan na susunod na palatuntunan ni Kapaborito RJ Jimenez at Kapaborito Joseph Kanilang Bakani sa programang Liknaay Baloy dito lamang sa DWG 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito! Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringulan na sa balita.